Hey! What's up sa inyo mga idol? It's your boy here again, and for today's video, papanoorin natin ang video ni Pasaway Vlog. At syempre mga idol, magre-react tayo as usual. Kaya wag na natin tong patagalin pa. Let's go! Woo! So yun mga idol, ito na po yung video entitled Taong Grasa Serenading Part 13 mga idol, with Idol Joy P. Tubo aka Taong Grasa. Kaya let's go, play na natin. Wow, ang ganda ni ate mga lodi ah. Wow. Yun ang ating Idol Joy P. Parang nasa tindahan yata to mga lodi. Pwede ba kung manghingi ng tubig, ma'am? Okay lang, ma'am? Tubig? Oo. Wow, ang bait ni ate mga idol. Ay, salamat, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Wahaw na kasi ako, ma'am eh. Bola lang yan. Malayos kasi yung nilalakad ko, ma'am. Aso pa tayo pagitan? Slaughter pa ano dito. Pwede ba kitang kantahan, ma'am? Kasi wala akong pambayad, ma'am. Oh, okay lang. Yeah, let's go. Wala akong gitara, ma'am eh. Sige. Mahilig kasi ako sa gitara, ma'am. Pero ang ganda talaga ni ate mga lodi. Oo. Para Wow. papasaya, ma'am, ba sa mga tulang ganda mo. Ang galing mo talaga, bright ka. Pwede ka na. Let's go. Ano kayang kanta to mga lodi? Mahilig siya mag-plucking mga lodi. Wow, stuck on you. Wow, nice. Wow, solid man. Ang galing talaga niya mag-plucking mga lodi. Hindi siya gumamit ng mga strumming mga idol. Yeah. Parang nanghihina ang internet natin ngayon mga idol eh. Pasensya na mga lodi. Wow, nice. Sobrang solid mga lodi. Don't go away. Hey! Nice. Wow, men, solid men. Salamat, ma'am. Oh. Asa mo karon? Ah, Wow, ang ganda talaga ni ate, men. Perfect. ito na talaga yung buhay ko, ma'am. Lakad-lakad lang. Mura na. Salamat, ma'am. Sige. Balik na muna ako sa Walking Alone. Nice, Lods. Nice. So yun, next na naman tayo mga idol. Wow, ganda pa rin ang mga chicks. Ayos ang tirada ni idol ah. Chicks tirada to mga ludi. Let's go. Oh, walang intro na mga idol. Kanta kaagad. Anyari, men?
Ah, alam ko na mga lodi. Nagpe-pretend lang si Idol. Nasintonado, men. Ano kaya kanta to mga idol? What? Wow, nice! Akala nila ni ate mga idol, sintonado si Taong Grasa eh. Biglang nagulat na lang sila nung nilabas ng tunay na busit ng ating idol. Very hurting for this moment of my life. To the next surprise. Yun, napabidyo tuloy si ate mga lodi. Carrying me away On this day, yay! on this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Di ko naman akalain na at di ko rin Sobra solid, men. na ang mo ay aking makilala. Ang ganda talaga ni ate, men. Not so long ago, this earth was just a field of cold and lonely space without you. Wow! Now everything's alive, now everything's revealed, and the stories of my life is all about you. So if you feel the clouds blowing through your night, I will shelter you and forever hear you change your fears away on this day. Yes, sobrang lupet, men. On this day, I surrendered my heart. Here Ang galing talaga mga idol. take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Yun! Sobrang solid, lupit, men. Ganda. Tahimik si Idol ah. Yun. Biglang napaganon si ate, men. Ayun, next na naman tayo mga idol. I goes to show how much I know Wow. about the way life plays Plays out. I take one step away. Ang galing, men. Myself coming back to you, my one and only you. Nice, nice, nice. Now I know that I'm not the thing at all. Uy, puta
Tragis, andito pala si Boy Maas mga idol. May twist pala tong video na to. Boy gagi, pamabasag trip na naman to. Ano kayang gawin dito eh? I take one step away. No. Then I find myself coming back to you. Gagi to si Boy Maas mga idol eh. Lakas ng amat nito men. Gagi. Ma'am, ano lang yun ma'am? Prank lang yun ma'am. So yun na mga idol, nag-camera revealed na sila mga lodi. So I think patapos na tong video na to. Sobrang lupit men. Yun si ate ma'am ganda. Wow, sobra. So yun lang mga tol. So yun mga idol. Ang aming video. Dito na pala nagtatapos ang video ng ating idol Pasaway Vlog at syempre idol natin taong grasa na si Joy Pitobo mga lodi. At ang masasabi natin dito sa video na to mga lodi, sobrang solid at ang lupit. Ganda ng performance ng ating idol Joy Pitobo aka taong grasa mga lodi. Nga pala mga idol, may ipopromote akong YouTube channel and Facebook page. Ito yung isa namin na channel na ginagawa pa namin hanggang ngayon mga idol. At ang mga content namin doon mga idol, mga masasayang content at syempre pang entertainment mga lodi. Kung gusto niyo mapanood yung mga videos namin doon sa isang channel mga lodi, subscribe niyo na tong channel na to at paki-follow na rin ang Facebook page namin. At yun mga idol, happy 100,000 followers nga pala sa aming Facebook page. So yun mga idol, kung isa ka sa mga bagong tao na napunta dito sa channel ko at nagustuhan mo tong mga video reaction ko mga idol, huwag mong kalimutan na mag-like, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga video i-upload. At kung gusto kang magpa-shoutout mga idol, mag-comment ka lang dito sa comment section. Bye!